Haki para sa ito. Luluto namin yung last batch ng baboy. Ayan. Kinoveran namin ng rock salt yung skin ng pork belly. Pero bago kinoveran, tinusok-tusukan namin yan. Yung skin para pag brinoy later, malutong na siya. Ayan. Ito, okay na siya. Ready na siya. Ilalagay natin siya sa oven. Preheated the oven at 200 degrees. Yan. Bake lang natin siya for 45 minutes. Alright. Habang hinihintay natin ng pork na maluto, pag-iinit muna tayo ng mga tirang ulam. Okay? After 45 minutes, tatanggalin na natin ang pork sa oven at tatanggalin natin ng salt. Okay? Yan, Haki, kailangan mong alisin yung asin sa ibabaw bago natin yan i-broil. Dinadagdagan pa ni Bunang butas para pumutok yan mamaya pag binobroil natin. Gloves for safety.